Okay, magandang araw sa ating lahat. Ating pag-uusapan ngayon ang analytical psychology ni Carl Jung, ang kabuuan ng bawat pagkatao. Ating tutukuyin o aking tutukuyin kung ano nga ba ang analytical psychology, kung sino nga ba si Carl Jung, kung ano ang connection niya kay Sigmund Freud, at kung ano ang contribution niya sa theories of psychology. Okay, ating nababasa o inyong nababasa ang nakalagay dyan sa screen ay Jung's life, unhappy childhood, strange fantasy and dreams, study of medicine, years with Freud, and neurotic episode. Isa-isahin ko i-discuss pero yung iba hindi na nakalagay sa screen kaya para hindi masyadong mahaba yung babasahin, akin na lang munang sasabihin. Si Carl Jung o mas kilalang Crown Prince ay isang Swiss psychology or psychiatrist na pinanganak noong July 26, 1875 sa Switzerland. He had a dominant mother and weak father because of the constant quarrels between his parents. Jung tended to isolate himself from his family and engage in dreams remain for Jung important sources in information about himself and his future. As you can see, sinasabi dito na maaga daw umalis si Jung para i-explore ang kanyang nalalaman at kung para pag-aralan pa ang mga kung ano-anong bagay. He studied medicine following his father's footsteps. It was while he was working at the psychiatrist clinic of the University of Munich when he would influence Eugen Bleuler, the psychiatrist who coined the term schizophrenia. Si Carl Jung ay galing sa pamilya ng mga doktor kaya gusto niya ding sundan yung pagiging doktor ng kanyang tatay. He became interested in Freud after reading Interpretation of Dream. Kung interested kayo sa Interpretation of Dream, meron din sa ibang documents, pwede kayong maghanap sa mga library, sa books, or kaya sa Google para mabasa nyo kung bakit naging mas interesado si Carl Jung doon sa ginawa ni Sigmund Freud na Interpretation of Dream. Applying the Freud ideas into his practice, and after a year, he met Freud in Vienna and they become close friends. After several years of association with Freud, Jung started to develop doubts about the emphasis of sexual motivation in Freud theory. Sinasabi dito na after ng ilang years, parang nagdub na si Carl Jung sa interpretation of interpretation of sexual motivation ni Freud. Kaya nag-aral din si Carl Jung. Inumpisahan niyang mag-aral tungkol sa sexual motivation. Tapos nung first meet ni Jung at saka ni Freud, nag-usap sila ng more than 13 hours. Isang araw lang yun, kaya parang ang tawag sa kanila dati is in relationship sila. Kaya nung nag-break sila, talagang break ng nasa love kasi yun nga, para silang naka-in relationship kasi sa first meet nila, 13 hours sila nag-usap. Then, while traveling with Freud in America audiences, he suggested eliminating the role of sex in explaining the cause of behavior. Freud, however, thought that this suggestion was a departure of scientific ethics. Freud helped Jung to be elected as the first president of International Psychoanalytic Association. Yun nga, tinulungan pa, kahit na nagdududa na si Jung kay Freud sa theory niya, tinulungan pa rin ni Freud si Jung na maging kauna-unahang president ng Psychoanalytic Association.
But the break was so disturbing to Jung because sa 3 taon daw niya na pagsiservisyo, na hindi siya nakapagbasa ng mga scientific books at tinawag niya itong dark years. And this also marked a period of complete withdrawal into his self. He explored his own dreams and fantasies with such as intensity that it brought him to the brink of madness. He continued to develop his theory until his death at age 86 at Switzerland. At as you can read, pinagpatuloy niya pa rin daw yung pangarap niya at mga fantasies niya na matutunan at madagdagan ang kaalaman tungkol sa mga kanyang theory. At yun nga, na-develop niya yung theory niya hanggang sa mamatay siya sa edad na 86 sa kanyang sariling bayan na Switzerland. Okay, pumunta naman tayo sa overview of analytical psychology. Ngayon, pumunta naman tayo sa overview of analytical psychology. Ating alamin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng analytical psychology. Ang analytical psychology is a rest on the assumption that occult phenomenon can do influence the lives of everyone, and is a theory of mind that emphasizes the importance of wholeness of each individual, and it is distinguished by a focus on the role of symbolic experiences in human life, taking the prospective approach to the issue presented in therapy. Jung believed that each of us is motivated not only by repressed experience but also by certain emotionally toned experiences inherited from our ancestors. And this is theory of mind that emphasize the importance of wholeness of each other. Naniniwala daw si Jung na nabubuo tayo sa experience ng ating ancestor. Example, bagong pisa na itlog ng pagong. 'Di ba pag namisa yung itlog ng pagong, yung baby na pagong, alam na nila agad, yung nasusundan nila yung moon, dun sila pupunta. Kasi nga, namamanan natin yung experience ng mga ancestors natin. Tapos, kadagdagan, ang analytical theory daw ay isang teorya ng pag-iisip na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging buo para sa bawat individual. At ito ay nakikilala sa pamamagitan ng pagtutok sa papel ng mga simbolikong karanasan sa buhay ng tao at kumukuha ng isang prospective na diskarte sa issue na pinapakita sa therapy. Naniniwala si Jung na yun nga, ang bawat isa sa atin ay nag-uudyok hindi lamang ng pinipigilang karanasan kundi pati na rin ng ilang emotional na mga karanasang minana mula sa ating ninuno. At ito rin ay isang teorya ng pag-iisip na nagbibigay din ng kahalagahan at kabuuan sa bawat individual. Pumunta naman tayo sa Jung methods of investigation. Yun, meron siyang tatlong investigation. Ang una is word association test, pangalawa is dream analysis, pangatlo ay active imagination. Unahin natin ang word association. This is the oldest method in which the subject is asked to respond to some stimulus words with the first words come into his mind. Ito yung hahayaan yung pasyente or ng tao na magsalita, sabihin ang mga gusto niyang sabihin. Tapos, ang pangalawa is dream analysis. In Jung theories, dreams are often compensatory, that is, feeling the attitudes not expressed during waking life will find an outlet through
the dream process. Ibig sabihin, sa teorya na ito, ang panaginip ay madalas nakabayaran na ang mga damdamin at mga saloobin na hindi pinahayag sa panahon ng pagising ay makakahanap ng isang labasan sa pamamagitan ng proseso ng pag-iisip. Ang pangatlo ay ang active imagination. This method requires a person to begin the impression, a dream image, vision, picture, or a fantasy, and to concentrate until the impression begins to move. Ibig sabihin, ang pamamaraang ito ay nangangailangan ng isang tao na simulan ang impresyon o kaya panaginip sa imahe, pangitain o isang pantasya at upang mag-concentrate hanggang sa magsimulang gumalaw o hanggang magsimulang magbuo ng impression. Or, yun nga. Kaya nga tinawag na active imagination. Tapos, ang huli is Jungian psychotherapy. The ultimate purpose of this is to help neurotic patients become healthy and to encourage healthy people to work independently towards self-realization. Ibig sabihin, ang pinakalayunin dito ay matulungan ang mga pasyente na may neurotic problem na maging malusog at upang lakasan ang loob ng mga taong nagtatrabaho at makipag-isa o maging maging isa tungo sa pagsasakaputuparan ng sarili. Ito naman tayo sa contribution ni Carl Jung sa theories of personality. Unconscious image. Sensed by the ego are said to be conscious. The ego thus represent the conscious side of personality and it the psychological matured individual. The ego is the secondary to the self. Tulad kay Freud, naniniwala si Jung na meron din tayong conscious at unconscious parts sa personality. Yun nga lang, mas malawak o mas broad yung interpretation or description or kahit na anong tamang words yan. Yun nga, mas malawak na yung ano ba to? Wait lang, nawala sa isip ko Isipin ko. Mas malawak yung kay Jung kaysa kay Freud. Ayon kay Jung, ang conscious part natin ay medyo similar sa concept kay Freud. Pero mas focus kay si Jung sa ego. Kasi ito daw yung center ng personality at yun ang laging nagtatrabaho. Makakompleto lang daw ang personality ng isang tao kung magme-merge ang ego ng kanyang personality sa kanyang unconscious. Yun. Tapos, ang pangalawa is personal unconscious. Embrace or repressed, forgotten, or subliminally perceived experience of one particular individual. It contains repressed infantile memories and impulses, forgotten events, and experience originally perceived belong to the threshold of our consciousness. Content of the personal unconscious are called complexes. Complexes is an emotional tone of conglomeration of associated ideas. Tapos, ang pangatlo is collective unconscious. Roots in the ancestral past of entire species. It represents Jung's most controversial and perhaps his most distinctive concept. The physical content of the collective unconscious are inherited and passed from one generation to the next psychic potential. Contents of the collective unconscious are called archetypes. Hindi ko na i-discuss yung archetypes kasi yun nga, para i-self-learning nyo.
Tapos, kung gusto nyo mabasa kung ano nga yung archetypes, pwede nyo siyang i-google, i-YouTube, or kung saan nyo siya pwedeng basahin. O kaya, basahin nyo sa book ng Theories of Personality. Let's go to the aspect of personality. Yun nga, the ego, ayon kay Carl Jung, yung ego ay center of consciousness natin. Tapos, merong tayong attitude na extroversion and introversion, tapos psychology function and psychological types, excuse me. Pumunta muna tayo sa the attitudes. Extrovert attached in external world and introvert attached into internal world. Yun nga daw, ayon kay Jung, may dalawa tayong attitudes, ang extrovert and introvert. Hindi na to bago sa atin kasi madalas natin narito. Extrovert ibig sabihin, mas attached siya sa external world or mas comfortable siya sa labas, maraming tao, or basta mahilig siyang makisalamuha, kumbaga. Tapos, ang introvert naman is attached in internal world. Ibig sabihin, mas gusto mo pag-isa, kumbaga, lagi lang sa bahay, or okay lang kahit buong hapon nasa kwarto lang. Parang ganun, mas sinasarili yung mas gusto na mapag-isa. Yun ang tamang description sa akin, siguro para sa akin. Tapos, pumunta naman tayo sa psychological function. Yung dalawa yun, rational and non-rational. Nakapalap sa rational is thinking and feeling. Tapos, non-rational is sensing and intuiting. The four functions are all necessary for a man's mind to perform if he or she is to know and live in this world. The rational and non-rational mental are function. The non-rational and rational functions are feeling, thinking, intuition, and sensation. Yun nga. Intuition, perception beyond the working of consciousness. Sensation receives physical stimuli and transmit them to perceptual consciousness, feeling, evaluating an idea or event, and thinking, logical intelligence activity that produce a chain and ideas. Kumbaga, ang intuition, ang pag-unawa na lagpas sa paggawa ng kamalayan, in Tagalog. Tapos, ang sensation naman ay tumatanggap ng physical na stimuli at pinapadala ang mga ito sa perceptual consciousness natin. Tapos, ang feeling or pakiramdam is pagsusuri ng idea o pangyayari. Tapos, thinking ay isang logical na aktibidad na kinalinuhan na gumagawa ng isang hanay ng mga idea. Pumunta naman tayo sa develop of personality. Okay, stages of developmental. Childhood, nakabalog sa childhood ang anarchic pace and monarchic pace. Childhood, ibig sabihin, the early son, full of potential but lacking of brilliance. Ibig sabihin, the early sun, ibig sabihin, maagang araw. Tapos, puno ng potential, ngunit kulang sa kinang. Or, hindi ko maisip kung ano tama, kung ano nga ba, kung ano ang tamang term. Basta, yun nga, kulang siya sa, sabihin natin, kulang siya sa gawa, maraming salita, kulang sa gawa. Parang ganun ang pag-intindi ko. Tapos, pumunta naman tayo sa anarchic phase, characterized by chaotic and sporadic consciousness. Nilalarawan sa pamamagitan ng magulo o sporadic na kamalayan. Tapos, monarchic phase naman is nailalarawan sa pamamagitan ng pag-unlad ng ating ego at sa simula ng logical at verbal na pag-iisip. Tapos, ang pangalawa naman is youth, or ang Tagalog is kabataan. The period of puberty until middle of life, and cold as the morning sun, climbing towards zenith but unaware of the impending decline. Ibig sabihin,
ang panahon mula sa pagdadalaga or pagiging kabataan hanggang sa kalagitnaan ng buhay. At tinatawag ito na morning sun kasi hindi pa nila alam nilang tumaas pero hindi nila alam yung pagbaba nila. Tapos next is middle life o gitna ng buhay. Begins at approximately age 30 or 40 and cold as early afternoon sun, brilliant like the late morning sun but obviously headed to the sunset. Ibig sabihin, nagsisimula ng or sa edad na 30 or 40 at tinatawag na afternoon sun. Ibig sabihin, napakatalino daw nito tulad ng huling araw ng umaga, ngunit malinaw na patungo sa paglubog ng araw. Tapos, ang huli naman is old age, the evening sun. It once bright consciousness, now marked dim. As the evening of life approaches, people experience a diminution of consciousness. But as the light and warmth of the sun diminish and dusk. Ibig sabihin, ito na yung mga matatanda. Kumbaga, malapit na silang mamatay. Kung nga, tulad ng tawag sa nila is as the evening of life. Ibig sabihin, pag lumubog na yung, pag nagdilim na, mamamatay na sila. Hindi naman, pag dumilim na, or ang isang tao is matanda na, tapos, example lang natin, ang araw, lumubog na, ibig sabihin, madilim na. Kung baga sa old age, matanda na siya, mamamatay na siya. Tapos, yun lang. So, yun. Yun lang yung ma-discuss ko sa inyo tungkol sa analytical psychology ni Carl Jung. Kung may kulang man ako or may pagkakamali, pagpasensahan nyo na kasi hindi ko masyadong gamay yung analytical psychology ni Carl Jung, pero tinatry ko pa rin yung best ko para ma-explain ko sa inyo yung mga nalaman ko or yung mga sarili kong opinion about sa analytical psychology ni Carl Jung. Tapos, maraming salamat sa pakikinig. Naway may natutunan kayo sa akin. Kung mayroon akong pagkakamali, i-comment nyo na lang. Lubos kong tatanggapin yun kasi aminado din naman ako sa sarili ko na alam, kahit ako medyo hindi pagamay yung analytical psychology ni Carl Jung, pero pinipilit kong explain sa inyo. Sana'y nagustuhan nyo itong video ko na to at naway may natutunan kayo. Yun lang at maraming salamat.